Dalawang singing hopefuls from Pampanga ang nagpamalas naman ng talento sa CLTV36 kagaling. Ang kanilang mga inspirasyon sa pag-aawit. Ating alamin sa report na ito. Lahat hahamakin matupad lang ang pangarap. Kaya naman ang auditionee na ito from Lubao, Pampanga, lumiban sa trabaho para makapag-audition sa CLTV36 kagaling. Kilalanin natin si Rigzen Nino Quito. Maging tanyag na singer ang pangarap ni Rigzen dahil para raw ito sa kanyang pamilya. Maaga man nagkapamilya, maaga rin daw siyang namulat sa kung ano ang tama at mali. Ang kanyang tinig, heto na. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword, cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Isang musician si Rigzen sa kanilang church. Kaya Warrior is a Child by Gary V ang kanyang inawit. Hindi lang po siya para sa akin, isa rin po to sa way ko kung paano ko ipakita yung faith ko kay Lord na hindi lang ako kumakanta para sa sarili ko, hindi lang this para sa pamilya ko, kumakanta rin ako para sa Kanya. Ang susunod naman nating auditionee ay ang 18-year-old aspiring singer from San Fernando, Pampanga. Tulad ng marami, isa rin siya sa naghahangad masungkit ang tagumpay sa CLTV36 kagaling. Hindi niya kinahihiyaan na siya'y isang adopted child dahil puno naman siya ng pagmamahal ng kanyang kinagisnang ama at ina. Ang lahat raw ng ito ay para sa kanila. Pakinggan natin ang tinig ni Romalyn David. And I believe that in my life I will see an end to hopelessness or giving up or suffering. If we all stand together this one time, then no one will get left behind. So stand up for life. Stand up and hear me sing. Stand up for Kung katulad ka ni na Rigzen at Romalie na gustong makilala sa larangan ng musika, huwag nang palampasin ang aming last day ng audition. So October 14, 9 a.m. to 5 p.m. Open to kids 5 to 10 years old, 14s and adults 15 to 28 years old. Magtungo lang sa 3rd floor ng CGIC Building, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Magdala ng 2x2 picture at birth certificate. Ito ang pinakamaningning na TV singing competition sa Central Luzon, ang CLTV36 Kagaling. Ako si Zyril Reyes para sa InstaChika.